Paano ko maiano to? Ako. Sige, kantayin mo nga. Kantayin mo nga. Ay, namumuo yan. Natatakot ikaw ay mawala sa aking tabi. Tapos, namumuo ang lakas ng... Ano ba? Mabilis na tayo? Mabilis. Oopsie. Third fret. Ay, tama na. Bagay, mali naman. Parang ano? Ayun. Parang mali. Parang mali. Parang mali yata ito. Inis ka mo nito. Asayas! Asayas! Wag! Asayas! Wag! Wait lang. Mali mahal. I'm disappointed with this. I'm so sorry. May magulo pang bata. Sa bagay, dapat groovy siya, di ba? Oo. Hindi siya... Pearly shell ako. Wala na akong practice. Kakainis. Parang akong ano, back to... Parang merong basag dito, no? Intro niya. Hindi ako marunong sa instruments eh.
Gusto mo, panoorin mo muna ulit. Sige na. Be right back. Linis ang siyang hinahanap mo. May ganun pala, may pala.